madam, it's me again, your mamita. Mga madam, nandito tayo ngayon sa Kalugdan Garden Resort. Tara, bisilipin natin yung loob ko, ano, isura. Babae, malaki. Bakit yung cottage ko? Tapos, ito na tayo, punta na natin dito yung sila kung may mga iniibot na malita kayo doon. Dito na kami sa kasin. Kasama ako sa dati. Tapos ayan, nilibutin natin yung swimming pool para punta kayo dito. Yan, ipapakita ko nga pala ni Malita yung pambata. Ito, oh. Ito yung pambata, maluwag. Kaya pwede kayo dito mag-swimming, nadala niyo yung mga anak ko. Ayan, oh, lawak, oh. Kami ito, yan pa, ang mga bata. Tapos, pupuntahan natin yung sa mga pangmatanda. Ay, kalabaw dito. Yan mga madam, ipapakita ko pala dito na mayroon pwedeng panoorin yung mga bata. Ayan, may kalabaw. At ayun, lira. O, diba? Mayroon mga, ano, mayroon mga papanoorin yung mga bata dito pag pumunta kayo sa ulan. At pupuntahan naman natin yung pangmatanda ni swimming pool. Malalim dyan. Yan ang pangmatanda. Madam, yan. Yan ang madam. Pupunta kayo dito, pasakay lang kayo ng jeep sa Molino, Paliparan, tapos baba lang kayo ng Kalugdan. Malapit lang sa atin, sa Tagalas Pinyos kayo, talaga sa Puti, malapit lang. Hindi na tayo pupunta sa malayo kasi ang hirap ang ano ngayon dahil mahal ang gasolina. Dito na lang sa malapit tayo. May isang swimming pool diba doon, pero sa... Tapos papakita ko rin pala sa inyo yung ano, dito mag-shower. Ay, meron pa pala ito ba? Meron pa pala isang swimming pool, sakto yan. Ayun, mayroon pa pala ditong ano, swimming pool. Ayan ka. Yan, taga doon niya sa Las Piñas. Ayan, tapos, ano, dito may gusto mo umakyat dito. Ang ganda, di ba? Malapit lang. Shoutout daw, tira sa shoutout. Magkamag-kamag ko naman. Nandito rin pala sila, hindi ko alam. Nasurprise ako, hindi ko alam sila pala yung nandito. Kasi nandun kami sa kabilang katin, karating ko lang. Ano ka na, di ba? Nakita nyo tatlong swimming pool. May padulasan pa. Yan, o. Tara mga madam, punta muna tayo sa cottage. Kakain muna tayo. Madam, di ba? Ang ganda na pambata dito. Yan, di ba mga madam, o? Tapos, pupunta tayo dito. Yan, pupunta tayo dito. Ayan, o. O. Tapos, ayan, o, di ba? Ayan mga madam, o. Ayan, o. O, di ba? Ayan, o. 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 Di ba? Ayan, o, may swim. May ano sila? May slide sila. Akyat dyan, oh, mga bata. Akyat yan. Dandahan nga lang kasi madulas. Ayan, ganyan. Tapos, ano, magpaludas, mag-swing. Yan, di ba? Yan. Yan. Yan, mga madam. Nandito. Yan, mga madam. Pinagawang cottage. Malaki. Mayroon din cottage sa taas. Ayan sila, oh. Laki 8 feet. Sobrang lalim. Sobrang lalim, mga madam. Hindi kaya ni Mamita yan.
8 feet daw yung lalim, hindi kaya ni Mamita. Doon na si Mamita sa pambata. Doon na si Mamita muna sa pambata kasi talaga si Mamita marunong lumangoy. Kahit na tabing dagat kami sa Samar, pero hindi ako marunong lumangoy. Kaya ito lang kaya ni Mamita yung pambata doon. Doon lang tayo. Ikot-ikot lang si Mamita. Yan, ganyan. Madam, tara, ligo na tayo. Yan, oh. Ligo na tayo, madam. Yan, ayun sila, oh, doon, oh. Madam, oh. Maligo na tayo. Kaya mga madam, ligo na. Ang sarap dito mga madam, maligo. Kaya pumunta na kayo dito. Yan mga madam, pupunta tayo doon. Punta tayo doon sa kabila. Sasali tayo doon, maglalangoy tayo sa malalim. Kahit hindi marunong sumamita. Yan mga madam, kasama ko mag-swimming sila. Hello! Yes, Mamita Waray. Yan mga madam. Maligo ka na, Mamita Maligo Waray. na tayo, maligo na tayo. Maligo. Yung paalala ka. O, nagustuhan niyo ba mga madam, mga video ni Mamita? Huwag niyo na kalilimutan. Like I-follow, and subscribe. i-like and share, subscribe na rin ang mga video. Pumunta kayo dito sa Kalugdan pag gusto niyo. Thank you! Bye-bye. And...